ang pagsimba kang Allah subhanahu wa ta'ala. So, muna siya ang pinakaunang sentence about sa pagpuasa ang meaning sa pagpuasa sa Ramadan. Nga usa siya ka act of worship, pagsimba kang Allah. Kaya nga mga ulama, kung ikaw magpuasa sa intensyon nga magdayet, aron maniwang ka, aron matangtang ang imong mga calories, wala ka nagsimba sa Allah. Ano man? Kaya ang sakto nga pagpuasa, ang imong intensyon, simbahon mo ang Allah. Fakat, kana lang, dili mo sa gulan. Unang ingon ng mga ulama, ang pagsamba kay Allah, ito ay nangangahulugan na ang intensyon sa pag-aayuno ay nararapat lamang kay Allah at hindi maaaring maglayo ng ibang bagay. So ang imong intensyon is simbahon ng Allah. Naman kayo mga Muslim, yes, usulog na ang Ramadan, maniwang na ko ani. Diba? Maniwang na ko ani. Ayaw, utambok kag maniwang, wala kay pakialam, basta simbaw ni ang Allah. Ayaw paglingi nga maniwang ka, ayaw paglingi nga magdayin ka, ayaw dito ka sa pagsimba ng Allah subhanahu wa ta'ala.